again sa aking Liz Tech Channel. So, nandito naman sa Ate Liz for another video. And I'm very excited today. Yes, kasi finally, nabigyan tayo ng pagkakataon na masilip itong panibagong phone ng Realme na nandito na nga sa Philippines. And this is the Realme 8 Pro. Yes, guys, parating na po ang Realme 8 series nila. Last year, nag-release sila ng kanilang Realme 7 series. And ngayon, excited ako guys na masilip at makita kung gaano ba kaganda itong kanilang Realme 8 Pro ngayon. Ano ba yung pagbabago? May na-upgrade ba sa kanilang specification, sa look mismo ng phone? Kaya naman guys, i-unbox na natin itong Realme 8 Pro like now na. Sa aking mga kamay sa Realme 8 Pro, and as you can see, the same box lang din, bulky na yellow, and meron na siyang 8 like Infinity 8. Sa likod yung mga specification niya, pero iisa-isahin natin to mamaya. By the way, the color na I have is the Infinite Black. Meron silang dalawang colors lamang. Yung kanilang isa is Infinite Blue. And so as we open the box guys, we have here mini box. Nandito yung kanilang pinejector. And ayan, makikita nyo meron tayong quick guide. And nandito yung free clear case nila. Ayan. So after that guys, nandito na yung unit. Ayan, iset aside muna natin to see sa their accessories. So here inside the box guys, we have the huge charger. So 50-watt super dark charger ito. Then meron din tayong USB Type-C cord. Ayan. So ito yung laman lamang po ng box. So let's go on na guys sa unit itself. So here it is. Nakabalot na siya. So tanggalin na natin. Medyo excited na talaga akong makita si Realme 8 Pro. So, andito na siya guys. As you can see, ayan, natanggal na natin. And kung mapapansin nyo yung screen niya, medyo flat na siya, which is nice. And, ayan, medyo magaan din siya guys. Magaan at manipis. Kakaiba siya compare dun sa previous na Realme 7 series nila. Mas magaan at mas manipis ito sa feeling ngayon. Then, punch hole na rin siya. Then, eto na yung kanyang likod. Ang ganda ng likod ni Realme 8 Pro guys, in fairness. So, this is what they call na Infinite Black. Makikita nyo, meron siyang nakasulat dito na Dare to Leap. Wow! And kung makikita nyo, ganito yung placement ng camera nila. Meron nakasulat ito na 108 megapixel. So, 108 megapixel na pala yung rear camera na sobrang laki na noon na megapixel sa rear cam. And quad camera na rin siya. And dito sa baba is LED flash. Maganda yung likod niya guys kasi ano siya, medyo may pagka-textured siya na parang glittery na black lang talaga siya na color. And yes, it is made out of plastic. Ayan, makita nyo, plastic lang siya. Kaya magaan lang din. Pero ang ganda niya tingnan kasi etong glossy na part ng Dare to Leap, ito yung nagbibigay attraction. Parang ang ganda niya tingnan. Lalo na kapag natamaan siya ng light. And alam nyo ba na meron itong special fluorescent material na kung saan mag-glow siya sa dark. Ayan. And kung makita nyo rin, dito sa kanyang right side, dito yung volume rockers as usual and the power button. And sa left side naman is yung SIM card tray. Dalawang slot for the SIM card and isang slot for the SD card. Sa lower part niya guys, nandito yung kanyang speaker grills. USB Type-C port niya, then yung microphone and the 3.5mm audio jack. Ayan, so guys, maganda ang Realme 8 Pro nila ngayon. In fairness, gustong-gusto ko, magaan siya, then manipis, then napaka-elegant ng color niya. So here, nakita nyo na yung kanyang design and I'm very now excited to see its display. So i-turn on na natin to. Ayan, so as we turn on guys, ito na yung kanyang screen. Realme UI 2.0 na rin pala po siya based on Android 11. So kung makikita nyo nga, ang ganda ng display din niya guys. In fairness, kasi nga naman, super AMOLED na yung display niya. Kaya ganito kaganda, yung vibrance, alam niyo yun, yung sharp details. Ang ganda nilang tingnan.
So, ayan, makita nyo, ito yung interface niya, drawer din. Sa upper naman, ito yung mga other features niya. So, I love the screen ng Realme 8 Pro ngayon. And here, guys, sa camera nito, meron siyang 108 megapixel rear cam. At kung makikita nyo, ito yung mga features din ng camera niya. May super night mode din siya. Starry mode, ayan, marami siyang features, guys, na pwede nating matry soon. Sa ating full review, meron din siyang dual view video na rin. And ayan, AI mix portrait. At isa pa sa maganda dito, kasi first time to, guys, ginawa nila to na meron ng tilt shift video mode ang isang Realme phone. So yan yung maganda ding feature sa kanya, and I'm very excited, guys, to test this soon. So unboxing pa lang naman tayo ngayon, so bibigyan ko lang kayo ng pasilip lang, no, about sa kanyang itsura, as well as ang kanyang camera performance. A konting camera sample. So, ayan, makikita nyo, guys, yung camera performance niya sa screen na yan. Talaga naman, guys, makakapag-hashtag capture infinity with 108 megapixel ka dito dahil sa ganda ng camera. Nakita niyo naman ang camera performance niya. Kaya naman napaka-excited ko talaga na i-test to, lalo na sa mga bagong features din ng kanyang camera. Tingnan natin kung ano ba talaga yung camera performance nito, especially din sa low light, guys. Abangan nyo ang aking full review soon. Gagawa natin yan ng camera testing talaga. Explore natin yung camera niya at makita nyo kung gaano siya kaganda. Ayan, so ngayon is, nakita nyo na yung pasilip, no? Napakaswerte natin na nabigyan tayo ng pagkakataong masilip itong bagong Realme 8 Pro nila. At ayan, nakita nyo nga na napakaganda. For me lang, ha, talagang na-impress ako sa bago nila ngayon kasi ginawa nilang magaan, ginawa nilang manipis, ginawa nilang mas elegante yung itsura, mas elegant siya, at mas in-upgrade nila yung camera, which is para sa akin isa sa pinakamahalagang part din sa isang phone. So, ayan! Nakita nyo na yung ating unboxing and first impression, and for me, I'm impressed as a mid-range contender na ganito na siya kaganda. So, hindi ko pa masabi yung specifications at performance niya talaga as a whole kasi unboxing and impression pa lang din naman ngayon. So, anyway, abangan nyo yung aking full review soon para malaman nyo talaga yung total performance nito. So, panoorin nyo yung kanilang live launching this March 11. Of course, sa Realme official Facebook page, pwede rin sa kanilang YouTube channel. So, March 11 po yung kanilang official launch dito sa Pilipinas sa kanilang Realme 8 series. So, abangan nyo po yan. Again, March 11, 6 PM po. Ayan. So, ayan na. Kita-kits din sa aking full review soon. Maraming po salamat, guys, sa panonood ng aking unboxing and first impression ng Realme 8 Pro. I hope na nagustuhan nyo to. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and of course, subscribe to my YouTube channel. See you guys again in my next video. Bye! Mwah!